Habang nasa labas ng bahay ng mangkukulam si Gonzalo, pilit siyang naghahanap ng mga butas na maaaring daanan ng aswang. Wala siyang inilagay noon ng mga pangontra, gawa ng ayaw ni Gonzalong umiwas sa kanya ang nilalang na yon. Maaaring alam nitong kauri niya si Gonzalo, pero hindi nito malalaman na isa siyang gabunan. Sa pagsapit ng gabi, matyagang naghintay sila Gonzalo sa pagdating ng aswang. Ang mangkukulam noon, panay-usal na sa kanyang ritual na ginawa upang makahingi ng tulong sa kanyang mga kaibigan. Habang nakadapa ang mangkukulam sa lupa, si Gonzalo naman ay patuloy ang pagmamasid sa paligid. 7:00 pa lamang noong mga oras na yon, pero marami nang ginagawang paghahanda yung mangkukulam. Dahil sa hindi naman maunawaan ni Gonzalo ang ginagawa nito, pinili niyang tunguhin na lang muna ang kinaroroonan ng anak ng mangkukulam upang ito ay bantayan. Kahit alam ni Gonzalong masama ang mangkukulam na kanyang tinutulungan, hindi yon basihan upang hayaan niyang mamatay ang isang inosenteng bata. Ilang oras pa ang lumipas, meron nang naririnig si Gonzalo sa paligid. Isa itong mabagal na paglakad ng isang taong nasa malayong lugar na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Sa sobrang tahimik ng paglakad nito, halos hindi ito kayang maramdaman ng isang normal na tao. Dahil sa matatalas na pandinig ni Gonzalo, kaya niya nagagawang pakinggan ang pagtapak nito sa lupa. Dahil sa mga naririnig noon ni Gonzalo, alam niyang nalalapit na ang panahon upang magkasalubong ang kanilang landas ng nilalang na yon. Pinili niya munang huwag gumalaw sa kanyang kinaroroonan upang tuluyang kampanteng makalapit ang aswang sa pamamahay ng mangkukulam. Animoy isa siya noong maninila na naghihintay ng kanyang biktima. Maging ang ritmo din ng paghinga noon ni Gonzalo, pilit niyang kinokontrol upang hindi ito maramdaman ng kanilang kaaway. Alam ni Gonzalong sa pamamagitan ng hanging lumalabas sa kanyang ilong, malalaman ng aswang ang tinataglay niyang kabangisan. Sa paglipas ng ilang minuto, naroon na sa labas ng bakuran ng bahay ng mangkukulam yung aswang na tinutukoy nito. Gumagapang yon dahil sa rinig na rinig ni Gonzalo ang malaahas nitong paggalaw sa lupa. Pero kahit alam ni Gonzalong malapit na ito, hindi pa rin siya gumagawa ng hakbang upang ito ay paslangin. Hinayaan niya munang ito ang maunang gumalaw upang kahit papaano'y tuluyang mapagtanto ni Gonzalo kung ano ba talaga ang pinapakay nito. Ilang minuto pa ang lumipas, agarang lumapit ang nilalang na yon sa dingding na kinaroroonan ng anak ng mangkukulam. Kumakarit ang mga kuko nito sa dingding habang ito ay naglalakad ng dahan-dahan. Nang akmang ipapasok na nito ang hibla ng kanyang dila, biglang nagwika si Gonzalo ng, "Sigurado ka na dyan sa gagawin mo?" Kasabay ng pagtanong ni Gonzalo sa nilalang na yon ay ang pagpalit niya ng kaanyuan. Biglang nagsiungawan ang mga aso sa paligid at kasabay nito ang pagtakip ng ulap sa liwanag ng buwan. Agaran din namang lumabas noon si Gonzalo sa pamamagitan ng pagtagos sa dingding ng kubo. Di pa man nagagawang umalis ng nilalang na yon, nahawakan na ito ni Gonzalo. Kasabay ng paghawak dito ni Gonzalo ay ang dahan-dahang pagsipat ng aswang sa kanyang buong kaanyuan. Nang maramdaman ng mangkukulam ang napakabigat na presensya ni Gonzalo, ay halos hindi na nito magawang makatayo sa kanyang pagkakadapa.
Dahil sa ayaw ni Gonzalong meron pang madamay sa paligid, hinatak niya ang nilalang na yon patungo sa mataas na talahiban upang doon niya ito kitilan ng buhay. Kahit 2 beses ang laki nito kay Gonzalo, na kaya niya itong hatakin ng walang kahirap-hirap. Animoy ang lakas noon ni Gonzalo ay hindi angkop sa kanyang ordinaryong pangangatawan. Mas lalo pang nabahala ang nilalang nang masipat nito ang pagbuka ng kanyang muka na merong mga nagsisi-usli-ang pangil. Nang makarating na sila sa talahiban, doon na ito binitawan ni Gonzalo. Hinamon niya ito ng patayan upang mapatunayan kung sino sa kanila ang mas malakas. Kahit nagpupumilit tumakas ang nilalang na yon, hindi nito magawa-gawa. Gawa ng mas mabilis ng di hamak sa kanya si Gonzalo. Wala na noong pagpipilian ang nilalang kung hindi ang lumaban para mailigtas ang kanyang buhay. Sa pagsugod nito kay Gonzalo, pinili nitong ibuhos ang kanyang buong lakas upang patayin ang kanyang kaharap na gabunan. Wala man siyang nakikitang tsansa sa laban na yon, pero kailangan niyang lumaban upang kahit papaano'y maipakitang hindi siya natatakot sa demonyong kanyang kaharap. Paglapit nito kay Gonzalo, agaran naman niya itong hinawakan sa 2 kamay at walang pagdadalawang isip na kinagat ito ng kanyang bungangang halos kasing lapad na ng pagmumukha ni Gonzalo. Pagkagat nito sa mukha ni Gonzalo, animoy nagulat ito sa kanyang nasaksihan. Si Gonzalo kasi noong mga oras na yon, hindi niya nakitaan ng anumang paggalaw na tila ba hindi siya isang banta sa buhay ni Gonzalo. Sa pagtanggal ng kanyang mga pangil na nakabaon sa ulo ni Gonzalo, kitang-kita niya ang pagngisi nito habang tumutulo ang itim nitong dugo. Sana na may naging masaya ka sa iyong ginawa. Dahil sa kapangahasan mo, nais kitang bigyan ng magandang libing pagkatapos ng labang ito. Wika ni Gonzalo. Nang marinig ito ng aswang, agad din naman itong umatras sa kinaroroonan ni Gonzalo. Ang tanging naisagot lamang nito sa kanya ay pag-aangil na tila ba isa itong asong nanganganib ang buhay. Pilit itong nagpapakita ng tapang kahit nababahag na ang kanyang buntot. Habang dahan-dahang naglalakad papalapit dito si Gonzalo, ay kasabay nito ang pagpunas niya ng mga dugong umaagos sa mga sugat niya sa kanyang muka. Ang aswang naman noon na kalaban ni Gonzalo ay napapayuko na habang siya ay lumalapit dito. Hindi nito magawang tumakbo, gawa ng alam niyang mas mabilis ng di hamak sa kanya ang kanyang kalaban. Nang tuluyan ng makalapit dito si Gonzalo, pinili niyang muli itong hatakin pabalik sa pamamahay ng mangkukulam. Nang makalapit na sila sa bakuran ng mangkukulam na yon, doon ipinakita ni Gonzalo kung paano niya kitila ng buhay ang pangahas na aswang. Kitang-kita din yon ng mangkukulam dahil sa hindi nito nagawang ibaling ang kanyang wisyo sa kinaroroonan nila ni Gonzalo. Animoy, isang gawa sa papel ang ulo ng aswang nang tinapyas na ito ni Gonzalo ng dahan-dahan. Kasabay ng pagkatapyas ng kalahati ng ulo nito ay ang pagbulwak ng napakaraming dugo. Matapos ang mga pangyayaring yon, lumapit si Gonzalo sa kinaroroonan ng mangkukulam at nagwika ng, Pakatatandaan mo ito, mangkukulam. Ang ginawa kong pagliligtas sa anak mo ay maaari ko ring gawin sa magiging biktima mo. Mag-iingat ka sa lahat ng iyong mga gagawin dahil kagaya ng aswang na ito, kaya ko ring tapyasin niyang ulo mo. Kung meron kang nais paglaruan gamit ang iyong aral,
piliin mong paglaruan ang mga taong masasama ang budhi. Kapag ginawa mo yan, masisiguro kong kahit kailan, hindi magkakasalubong ang ating mga landas. Nang marinig ito ng mangkukulam, wala itong nagawa kung hindi ang lumuhod sa harapan ni Gonzalo. Labis ang panunumpa nito na hindi na niya muli pang gagamitin ang kanyang aral upang pagdiskitahan ang mga inosenteng tao. Labis-labis din ang pasasalamat ng mangkukulam kay Gonzalo dahil sa ginawa nitong pagligtas sa kanyang nag-iisang anak. Habang sila ay nag-uusap, bigla din namang lumapag si Sulay at Mirno di kalayuan sa kinaroroonan ni Gonzalo. Agaran din namang lumapit ang mga ito upang alamin ang mga kaganapan sa paligid. "Pinuno, ayos lang ba kayo? Pasensya na at nahuli kami ng dating," wika ni Sulay. Walang problema yon, Sulay. Pinapunta ko kayo dito upang dalhin ang bangkay na aking kinitila ng buhay. Sige na, umalis na tayo. Sagot naman ni Gonzalo. Bago ito umalis sa tahanan ng mangkukulam, pinayuhan ni Gonzalo ang matanda na ipatingin sa albularyo ang kanyang anak upang masiguro niya ang kaligtasan nito. Ngayong napaslang na ni Gonzalo ang gumagambala sa kanila, hanggang doon na lamang ang kaya niyang ibigay na tulong. Sa pag-alis doon nila Gonzalo, agad din naman silang tumungo sa kanilang baryo, dala-dala ang bangkay ng aswang na napatay ni Gonzalo. "Pinuno, sino ba ang matandang yon?" tanong ni Mirno. Mangkukulam yon, Mirno. Ang daladala niyong bangkay ay ang aswang na gumagambala sa anak nito. Sa pagdating nila sa kanilang baryo, pinili nila Sulay na kainin ang bangkay ng aswang na kanilang dinala. Yun naman kasi ang dahilan ng kanilang pinuno, kaya nito ipinadala ang bangkay na yon. Matapos ang mga pangyayari, pinili ni Gonzalong maglibot sa kanilang baryo. Nais niyang malaman ang kalagayan ng kanyang mga kasama upang kahit papaano'y maramdaman ng mga ito na hindi sila nakakalimutan ng kanilang pinuno. Sa paglipas ng oras, pinili ni Gonzalong kausapin ang kanyang mga kasama sa kung ano ang kanilang sitwasyon sa baryo. Naging panatag naman noon si Gonzalo nang malaman niyang maayos naman ang kalagayan ng mga ito. Yun ang sagot na hinihintay ni Gonzalo upang ilahad ang kanilang gagawing misyon nila Pio Carpio. Mga kasama, ngayon pa lang nais kong sabihin sa inyo na maaaring hindi ako makapunta sa baryong ito sa loob ng ilang linggo. Kung maaari sana, bigyan niyo ko ng 1 buwan upang mapagtagumpayan ang aming misyon na gagawin. Masyado kasing mahalaga ang misyong ito para sa ating angkan at sa mga susunod pang henerasyon. Hindi ko muna babanggitin ang misyong tinutukoy ko dahil baka may mga mangilan-ngilan sa inyo ang hindi sang-ayon sa gagawin ko. Wika ni Gonzalo. Mas pinili noon ni Gonzalong ikubli ang kanilang gagawing misyon upang hindi mag-alala sa kanya ang kanyang mga kasama, lalong-lalo na sila Sulay at Mirno. Alam ni Gonzalong masyadong mapanganib ang kanilang pupuntahan dahil sa kulto ang kanilang magiging kalaban. Matapos makapagwika ni Gonzalo, halos wala ni isa sa kanyang mga kapatid ang piniling magsalita. Hanggang sa merong isang kaanib noon si Gonzalo ang nagwika ng, "Ginoong Gonzalo, sa pagkawala mo ng 1 buwan, sino ang magiging kahalili mo sa baryo? Mahihirapan kami dito, pinuno, kapag walang sino mang mamumuno sa amin." Huwag kayong mag-alala. Sila Sulay at Mirno ang mamumuno muna dito sa baryo. Palagi ko silang kakausapin sa pamamagitan ng mga palipad hangin. Magiging ligtas at maayos ang pamumuhay nyo dito
habang wala ako. Wala namang nakaambang panganib sa ating angkan, kaya wala kayong dapat ipag-alala. Sagot naman ni Gonzalo. Nang maipaliwanag na ng maayos ni Gonzalo ang lahat-lahat, wala namang tumutol sa kanyang gagawing misyon. Naiintindihan naman kasi ng kanyang mga kasamahan na isang mahalagang misyon ang kanyang gagawin. Hindi na nila sinubukan pang questionin si Gonzalo dahil subok na nila ang pagmamahal nito sa kanilang baryo. Sa pagsapit ng nakatakdang araw, nakapagpaalam na si Gonzalo sa kanyang mag-ina at sa kanyang kaibigan. Nagpaalam din siya kay Kaloy upang kahit papaano'y makadalaw ito sa kanilang tahanan habang wala siya. Si Suplito naman ang sasama kay Nognog sa habian ng abaniko upang kahit papaano'y hindi nila mapabayaan ang iiwan niyang trabaho. Maaga din siyang sinundo noon ni Pio Carpio, gawa ng maaga pa ang kanilang magiging alis sa kanilang baryo. Pagdating ni Pio Carpio sa kanilang tahanan, nagwika ito ng, Gonzalo, handa ka na ba? tanong ni Pio Carpio habang pinagmamasdang nagpapaalam si Gonzalo. Handa na, Tiyo. Tayo na ho. Sagot ni Gonzalo. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang pag-umpisa nilang maglakad patungo sa bahay doon sa may merkado. Yun kasi ang lugar na pagkikitaan nilang lahat. Nang marating nila Gonzalo ang lugar na yon, agaran din naman nilang nasipat ang mga albularyong naghihintay sa kanila. Meron itong daladalang 3 malulusog na kalabaw na siyang magiging sasakyan nila sa kanilang paglalakbay. Sa bundok kasi nila napiling dumaan upang walang makatunog sa kulto na kanilang lilipulin. Nang makalayo-layo na sila Gonzalo sa kanilang lugar, panay pa ang pagsipat niya dito. Gawa ng, yun ang unang pagkakataon na magiging malayo siya sa kanilang baryo. Nang mapansin ito ni Pio Carpio, pilit siya nitong tinatanong kung ano ang kanyang iniisip. Huwag kang mag-alala sa iyong pamilya at mga kasama, Gonzalo. Walang mangyayaring masama sa mga ito dahil sa mutya ng itlog ng butiki na ibinigay ko. Ang mga kauri mo naman, Gonzalo, ay masisiguro kong ligtas dahil wala naman akong nakikitang panganib sa baryo. Wika ni Pio Carpio. Salamat ho, Tiyo. Sana din ho, maging maayos ang ating misyon na gagawin. Huwag kang mag-alala, Manoy. Malalakas ang mga kasama mo dito. Singit naman ng isa pang albularyo. Habang sila ay nag-uusap, pinili ni Pio Carpiong manakbo. Si Gonzalo naman noong mga oras na yon, panay ang pakikipag-usap sa mga kasamahan ni Pio Carpio. Ilang oras pa ang lumipas. Sumapit na ang 3:00 ng hapon nang hindi nila namamalayan. Napakalayo na nila noon sa baryo at ang tanging nakikita na lang nila papaikot sa kanilang kinaroroonan ay purong mga kabundukan at mga kagubatan. Wala na silang nasipat na taong nagagawi sa lugar na yon, kaya medyo minadali na nila ang paglakad ng kanilang mga sinasakyang kalabaw. Sa pagsapit ng gabi, wala nang nagawa sila Gonzalo kung hindi ang maghanap ng kanilang mapagtutulugan. Ang nahanap nilang pwedeng pagpalipasan ng gabi noong mga oras na yon ay sa 2 punong magkatabi na siyang magbibigay lilim sa kanilang pagtulog. Ligtas din sa lugar na yon, gawa ng nasa mataas na bahagi ito ng lupa. Kung meron mang nilalang ang magtatangka sa kanila, agaran nila itong malalaman. Bukod kasi sa merong nagbabantay, may mga engkanto ring inutusan sila Pio Carpio na magmanman sa paligid. Si Gonzalo noon ang nagbantay sa kanyang mga kasama buong gabi. Gawa ng
Hindi niya nagagawang makatulog sa tuwing sumasapit ang kadiliman. Kahit lasing si Gonzalo, hindi niya kayang matulog ng matagal sa pagsapit ng gabi. At dahil sa puro albularyo ang kasama noon ni Gonzalo, hindi niya natapos ang gabi nang hindi sila nag-iinuman. Panay ang inuman nila ng tuba sa kanilang piniling pahingahan na para bang wala silang iniisip na pwedeng mangyari sa kanilang kinaroroonan. Sinabayan naman ito ni Gonzalo dahil sa napakasarap ng kanilang usapan kapag dinadalaw na sila ng kalasingan. Halos sila lamang noon ang maingay sa napakatahimik na lugar na para bang wala itong mga pakialam. Hindi nila alintana na baka merong engkantong magagambala dahil sa kanilang ginagawa. Sa pagkaubos ng kanilang tuba, paisa-isa nang nagsihigaan ang mga kasama noon ni Gonzalo. Si Pio Carpio naman noong mga oras na yon ay nakatingala sa kalangitan at para bang nagbabasa ito ng mga bituing nakalitaw sa langit. Dahil sa mga nakita noon ni Gonzalo, pinili niyang tabihan ang kanyang tiyuhin upang kausapin ito. Tiyo, ano ba ang tinitingnan niyo sa langit? Tanong ni Gonzalo. Ayon sa lola mo, makikita mo ang iyong kapalaran sa pamamagitan ng pagbasa ng mga bituin. Palagi niyang ginagawa ito noong mga panahong nabubuhay pa siya. Kaya ako ngayon, iho, kahit matanda na ako, patuloy ko pa rin binabasa ang mga kapalarang dadaanan ko. Subok na subok ko na ang ganitong paniniwala, Gonzalo. Hayaan mo, kapag nasanay kita, ituturo ko sa iyo ang mga paraan sa pagbasa ng kapalaran sa mga bituing nasa kalangitan. Sagot naman ni Gonzalo. Sa kanilang pag-uusap noong mga oras na yon, tanging mga kuliglig at ang tunog ng malamig na simoy ng hangin ang kanilang naririnig. Meron din silang nakikitang mga alitaptap na lumilipad sa kanilang pinaghihigaan na siyang nagpapadagdag ng hiwaga sa paligid. Sa pag-uusap nila Gonzalo, natalakay ni Pio Carpio ang kanilang pagtungo sa Siraway matapos ang kanilang misyon. Oh, okay. Sunod kagad natin yung 22. Pahintay na lang. Salamat. Grabe.